Ano siya? Chocolate hills na siya. Chocolate hills nga tayo sa baka. Mura ko gipungay sa kainit. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Hello mga amigos, natas kalibunan karon. Nya na-miss ko mga amigos kay na ako'y nakita nga Chocolate Hills. Dati Chocolate Hills diri sa nabuod. Ako mo pagito ng mga amigos. Papo ko yung Chocolate Hills. Usara ni kabuk makita na diri. Ang kalibunan. Chocolate Hills. Katong Chocolate Hills nga ning viral sa kuanto sa bayan nga agpure jud tinuod jud nga Chocolate Hills. Tong suryanan jud sa mga turista Nas Carmen. Kani siya mga amigos sa tubangan mga amigos. Kaya siya mga amigos, Chocolate Hills sa kabuok. Awa. Wadyo kayo makita dito palibot. Para akong motor ay 10 scale. Ay dito palibot. Wadyo Chocolate Hills. Kaya siya. Naginusaran Chocolate Hills. Nya may murag na ibay sa ibabaw. Napuyo. Anak. Apo kay Chocolate Hills sus karabi dyan nita silong tagamay kani siya Chocolate Hills siya Chocolate Hills nga tayo sa baka to that skill ay buod pasilong that skill karabi dyan nita mamigos namid ako nabanga ko nabangag kana siya ba bangag murag duda ko kanang sapa-sapa ni sauna ba kaya bang tuna kang tusubanan sa baka kung magkuhan niya nihubasan siya kay pero may manginit pero mag-uwan tuna na siya diya mo na say kaliguanan sa baka naluya ko mamigas grabe sa kainit. Mga na sa Chocolate Hills mga amigos. Chocolate Hills. Chocolate Hills sa nabuod. Grabe inita. Yung basilong may dito nilakaw may ganina mga amigos kay yung bundag ang uwan. Dali may lakaw ba. So basilong ko dito. Balik na po meron kaya abay ko mo ari ang atong igsoon just tag-iya siguro si Yuta nung gikuanan pero naday ko na sila bahan so pabalikon may ugma mga amigos mura ko gipunga sa kainit so mo ano yung Chocolate Hills mga amigos kana Chocolate Hills na nabuod